what's up? Shout out sa inyo guys. Shout out and good afternoon, no? Alright. Grabe ang init. Ngayon lang ulit tayo nakalabas ng may video natin. So today ay meron lang akong gustong lakarin, no? At gusto ko na rin i-share sa inyo, no? Para sa mga nag-YouTube dyan na hindi pa rin kino-confirm ng bangko. So puntahan muna natin yung mga magdi-deliver ng tubig dahil ubos na yung mineral water namin. Sana nandito sila. Naku, wala pa ata. Sabihan ko na lang. Wala yung mga nagdi-deliver. Baka kumakain pa sila. So yun na nga, gusto kong puntahan yung isang bangko na nag-apply tayo para sa ating bank account. So nag-start tayong mag-apply I think mga 3 weeks ago. Kasi matagal-tagal na yung wala pang eleksyon. Natapos ng eleksyon wala pa rin. Feeling ko pinapaasa tayo Mas maganda na yung sabihin nila agad para mas magawa ng ng ibang, makapaghanap tayo ng ibang bangko na pwedeng tumanggap sa atin. Kaya kung mapapansin nyo, wala tayong masyadong ina-upload dahil nga nakaka-depress, no? Nakaka-depress yung bangko na yan nakaka-umay. Kasi naka-post talaga guys yung aking revenue kay Google AdSense. Kung tama yung hinala ko na gagalaw lang yung revenue ko pag meron na tayong bank account. Actually lagpas na tayo sa yung pinapa-reach sa atin ni YT. Kaya lang hindi siya nagtutugma sa ating Google AdSense. Kung kailan naman sinabi mo yung pinaka-purpose mo sa kanila, doon naman nila pinapatagal yung proseso. Sabi nila dapat maaga pa lang malaman na ng bangko kung kung saan manggagaling yung mga papasok na pera sa iyo. Muntik pa tayong banggay na ito. May nahanap lang ako sandali, kaya medyo mabagal-bagal tayo. Ang hirap pag hindi ka na lumalabas ng bahay. Hindi mo na tanda yung mga lugar kung saan yung Actually papatay ko sandali itong bag ko, itong tank bag, yung bag na nilalagay para dito. Kailangan ko ipatahi dahil sayang naman kung hindi ko siya magagamit uli.
Alright, so wala tayong nahanap na gagawa ng bag. Siguro sa mismong paggawa na lang tayo pupunta. Ewan ko lang kung magkano ang pagkakalam ko. Alauna ng tanghali, mag-iikot-ikot lang tayo dito sa Dagupan. Naka gloves na ako, naka long sleeve na ako, dahil nga hindi kaya yung init. Medyo nagkakaedad na tayo. Ayan, nasa simbahan na naman tayo. So thank you Lord, thank you po sa lahat ng blessings na pinagkakaloob nyo sa amin. Yung safety na malayo ka sa sakit, napakalaking blessings na noon. Kaya wag nating kalilimutan magdasal, no? Di baling hindi na magsimba, basta marunong ka magdasal ng taos puso, no? Yung galing sa mismong puso mo. Kasi yung nagsisimba ka nga pero hindi mo naman sinasa puso. Zamora, nandito tayo sa Zamora. So dito tayo tinuro. Bidal. Saan ba yung pagawaan? Mukhang kailangan ko magtanong. Nahanap ko na. Naligaw pa ako. Ito pala, nakatago sa dilim. Oh, eto pala siya. Akala ko clinic kanina lang niya. Actually sayang kasi itong bag na to. Ito, kung hindi natin papaayos. Ilang years na sa akin to 4 years. Ayan. Boss, gumagawa kayo ng bag dito? Kaya po ba yung ganito? Kasi dito kayo tinuro nung ano dahil matigas daw? Kaya, namoy yung bag to no? Okay, sarap to. Diyan, ipakita niya. Good afternoon sir. Bali, anawat ko na kasi araramay ken parts od ken kaya agdakayad manay kaya jak da araramay zippers to kanto raray kenay. Kaya kasi abutaw dahil may basil to. Nan. Abutaw laba agak dalang tayo zipper to tambala Medyo kumulaw sir eh. Kalau mulai zipper dan may pinsan. Oh, sige. Basta walay kinyo. Wala. Pigare Sana zipper mat. zipper tani. Nangkin. Kawaon kasi. Mga 500 sa mga magutan. Mga zipper tan kalau may leader yung ipati. Complete. Pigaran ako mang kinay. Labos ng araw muna ala. Na may zipper ang papalik sa ikagatan tambalo. Diyan agak yun. Mati, orang tagay niya may pala ka zipper. Yan. May makakapal May ay laba mang balot. On. Sa natin nagsabala may malaglabat. Ano malaga ang Kompleto lamang pati raray remedyo to raraya eh. taon kargat po tayo. Nabos ko la balet bayaran. Ikaw naman ba sa kanto? Oh, tilak ko la siri niya wa. Pawilong ko la na buwas. Okay, thank you. May baran yung sara. 500 daw okay, thank you. Yung babayaran natin ay 500 daw. Kasi mahal siya pag paggagawa mo sa sa mall. Sa mall kasi abot ata ng 800 or 900 ata yun. Kasi naalala ko noon
Yung isang sira ng sapatos is umabot ng isang piraso lang ng sapatos yung nasira is nasa 450 na kaagad. Maliit pa yung sira nun Ako kasi mas gusto ko yung mga dating gamit ko na iniingatan kasi yung bili ka ng bili. Kaya ingat na ingat ako sa mga gamit ko talaga. Yun lang talaga kasi ang nangyari dun sa bag na yun matagal nang hindi nagagamit. At talaga ang kakahinaan ng mga bag natin mga zipper. Muntik na tayo hindi umabot. So ang susunod ko na lang dito ay ang Metrobank. At hindi ko na siguro ipapakita sa inyo kung ano yung mga dapat pakita. Dahil ang kalalabasan na ito sigurado ay kailangan ko maghanap ng panibagong bangko na pwedeng tatanggap sa atin. Napakadami nilang kinukuhang requirements. Tapos alam mo yung paghihintayin ka ng napakatagal. Halos mag-iisang buwan na ata ako pinaghihintay ng ano na yan, bangko na yan. So hanggang sa muli, Sap Moto here, lagi nagsasabi ng panibagong buhay, panibagong pag-asa. So ride safe always. Abush. Yeah.